Yan, shout out po. Pauwi pa lang po galing ano. Aray. Natutumba pa tong ano ko. Yan, shout out po sa lahat. Yan. Test official vlog, shout out po. Julita Jorik Jarogi. Pabalik na po ako ng Tinambak. Medyo malayo-layo po yung biyahe. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Opo, pangalawang beses na po kami nag-collab ni Uragon Honey, mga kalingap. Maliliit pa yung mga subscriber namin. Ayan, samahan nyo ako sa aking gabing paglalakbay. Wala kasi akong stand. Shout out po sa lahat. Nandito po ako sa sentro ng Naga. Tara po. Naga City. Magandang gabi po. Pabalik na ng Naga, ay ng Tinambak. Ayan po, puro pink yun na dito. Salamat po. Yan, shout out po sa ating lahat. Medyo malayo yung kila Uragon. Nagilid muna tayo. This official vlog.
Salamat po. Yan. Ang lating hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Lobat na ba? Thank you Bisote Official. Ingat kami and Kuya Bobby Wong. Thank you. Thank you Bisote Official. Shout out sa lahat. The Prospect. Honored po ang Uragon team na makasama kayo. Salamat po, salamat. The Prospect. Test Official by the Bill Banditan. Julieta, Jacqueline Venus, Edward T. Nilda Gali, Fanny, PH, Rosalie Paslita, Katudyo, Susan De La Mar, Roberto Ablang, Miss Uragon na Ding Damas, yan, sabi po nito sa official vlogs. Yan. Salamat po, salamat. Biyahe na po ako papuntang yan, si Ma'am Sylvia Ablana, ingat sa biyahe. Yan, Roberto Ablang, Pangga Dobria, ayan. Doon na lang po ako magsa-shoutout kasi biyahe na po. Salamat sa pagbisita sa Team Uragon Bicolanos Vlogs. Maraming salamat din sa mga Team Uragon. Yes. Shout out. Magandang gabi po.
Salamat Francia Balbarin. Nag-autofocus to. Let's go. Kapal bagas kuya. Kuya. Yung kapal bagas. Anak, Yung kapal bagas. pambakal bagas. Ah. Ba wala kayong pambiling bigas? Taga saan ka? Ha? Bakit di pa kayo nagsasaing? Ano? Nasa yung magulang mo? Naglilinis? Saan nagtatrabaho yung papa mo? Aki? Hindi ka unutusan, mangingi? O ikaw yung naghanap? Ha? Wala na pati ako dito ano. Wala nang barya dito. Baka inutusan ka? Nagugutom ka na? Ha? Gusto mong kumain? Saan may kainan dito? Saan ba mayroong kainan? Gusto mong pizza? Ha? Gutom ka na? Wait lang. Eh mga kalingap, may nanghingi ng pambili ng bigas. Naka lang ah. Nasa yung mga magulang mo? Ba't di ka pa ano? Saan kayo nakatira? Ha? Ang layo nun na. Ba't napunta ka rito? Tara, ba gayon? Ate. Tara, gusto mong pizza? Tara. May pizza ka mo? Mayo? Ay, ano? Ay, mayo na ni? Doon kita, doon tayo. Yan man kayong kalingap. Ako na lang pupuntang Tinambak. Shoutout po Candy Lapay Vlogs. Yan. Hey. Hey. Ito may maluto. Gurano ni? 60 po yan. 60. Gusto mong kumain? Ha? Makakan ka? Ha? Akala ko 60. Sa akin daw.
Tara lang. Ano Len? Dua na. Ah. Ayan, pakainin mo natin sa ano. Maluto lang po. Maluto lang po. Ah, sige. Eh. Ayan, kaya mo ano. Wala ka pating face mask. Ayan, salamat Uragon Nani. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa pag-collab. Yan. Shoutout Uragon Nani. Shoutout Candy Lapay Vlogs. Roberto Ablang. Yan. Elena Iris Villarin Sumaya. Uragon Nani. Ellen Marpil, shoutout. Venus Eduarte. Yan. Hindi po to si Liit. Nakita ko lang po to sa ano. Nakita ko lang siya sa dito sa daan. Wala daw silang bigas. Si Liit po naiwan sa bahay. Yan, Whitey Man PH, shout out. Yan. Hindi si Liit. Anong pangalan mo? Ah. May mama ka pa, may papa ka pa. O, ba't ikaw yung pinapahanap ng bigas? Hindi pa yung siliit. Ayan, naghahanap po ng bigas para may makain sila ng pamilya niya. Ayan. Sakto pagtigil ko doon, andun siya, nangangatok. Daniel, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Reading mag Ha? Magbagal. San Agustin. Pala. Ibalot mo lang ng itong ano, pagkain ano. Tapos bili ka ng bigas. Ano? Pag nagpagkasan doon, Mamaya. pito, sinipin pa namin. Hindi ako masaya. Lucia Bitoni. Karen Altares, yan, shoutout. Yan, shoutout po sa 50 viewers natin. Shoutout Ma'am Candy Lapay, sabi ni Uragon Nani. Hindi ko nga alam, baka hindi ka alam ng mama mo, alam ng mama mo nang nanghingi ka? Dahil, iyo. Ba't ikaw yung inutusan manghingi? G-Vlog, shoutout. The Prospect. Yan, The Prospect, shoutout. Manay G-Vlog, shoutout. Sa Naga po yung San Agustin. Sa Naga yung San Agustin. Bili natin pagkain. Kainin mo na para hindi ka magutom. No? Tapos ang iuwi mo na lang yung pambiling bigas. Ah. Hindi ka pa kumakain ng tanghalian. Kumain ka na. Nagugutom ka talaga. Yan, Kuya Regan Vlog, shout out. Yan. Elena Iris Villarin Sumaya, shout out. Yan. Rosalita Maggracia, shout out. Yan. Ay, nasa warga na lang. Aurieto Malion, shout out. G-Vlog, may galap shout out sabi ni Kuya Regan Vlog. Para tulong-tulong sa pag-charity ang nangailangan. Yan po, bibigyan natin pambili ng bigas itong si ano. Bakit kasi pinapabayaan ka manghingi? Naulan na baga oh. Umuulan na baga. Nasa Naga po ako, nasa Naga na. Bali, on the way na po papuntang Tinambak. Yan, saktong nangatok tong si ano, pagtigil ko dun sa kumatok si, pangalan mo ulit? John Lloyd. John Ray. Tapos John Ray. Ayan si John Ray.
Ibili mong bigas ha. Bakalong bigas. Sir, 120 lang po. May Oh. kutsara tinitor natin. Oh, bigas. Ah, Hindi ay, may ano siya. May Kain- kakana siya. Oh. kilala mo yun, te? Hindi po. Bakit, sir? Nangingi, bakit to? Inutusan daw ng magulang. Ito lang po. Kapaka ka naman. Ampunin mo na, te. Ay, Gwapo daw, sabi nung ano, taga saan ka? ni DJ, Taga saan ka? DJ TV official shoutout. San Agustin, saan yun? San Agustin. Kanaman. Dito. San Agustin. Wala naman po sa nagang San Agustin. Kanaman. San Agustin sa unahan. Asa ka naman ba? Taga ka naman ka? Oo, taga Kanaman siya. Eh, ba't nakarating ka pa dito? Sino kasama mo, Noy? Kain. Nasaan? Saan? Kasama mo si kapatid ko. Kuya, Nasa ikaw, kuya, taga saan ka po? Tinambak. Nagkato kaya sa ano? Sakyan. Sasakyan. Ay, Wala daw sila makain. Oo. Naglakad ka lang? Wala kang kasama? Kanaman. Ha? Saan yung San Agustin ka naman? Papunta Sa mo? unahan pa po. Eh, pag ganun? Oo. Doon po sa unahan. Oh, 200. Bili mong bigas. Ano? Uwi ka na. Uy, itato mo. Baka mawala Uwi ka na. Uwi ka na. Pa si ano. Saan ka naman? Anong pangalan mo? John Ray. Kilala ka dun? Ayan. Sige, ingat. Oh, salamat. Sige, te. Thank you po. Ayan. Magkano yung barbecue na 30 lang, sir. Hindi ka, sir. Tikman mo. Apat yung pasalubong ko. Ay, sige po. Thank you. Ayan. Umuwi na po yung bata. Nandun na. Oh. Andun na. Andun na po. Muna na. Parang hindi man sa Kanaaman eh. Papunta rin eh. Kalaman. Yan mo na. Okay na yun. Siguro doon nag-aantay yung kapatid. Siguro ano. Ayan. Shoutout po sa 59 viewers natin. Ang malamit daw sa Mariners. Ibig sabihin pumunta doon ng Kanaaman. Ano kaya hatid ko na lang? Makita ko pa kaya? Wala na yun, sir. Ha? Wala na yun. Wala na. Baka may discount. Magkano lahat yan? Ano lang po, apat po 20. Yan, may pasalubong tayong barbecue. Okay. Yan. Ba makita ko ba baka kumakain doon ano? Saan na gusto yung Kanaaman? Yatid ko na lang ano pag nakita ko. Yan mga taga Bicol to mga nanonood sa atin. Ano? Ayan, barbecue po, pasalubong. Naka-live ka, sir. Live. Hello po, good evening. Ayan si ate. Oh. Bili po kayo ng barbecue namin, juicy, masarap. Punta lang po kayo dito. Sa ano Kanaaman ba to? Ano? Ay, hindi, Naga po. Naga pa rin. Oo, Naga. Bagong Bayan Sur. Ayan. Bagong bayan. Nasa ano ako sa Bagong Bayan Sur. Ayan. Pag naluto po to, alis na rin po ako kasi ano, medyo madilim na po yung daan. Oo nga po. John Ray ang pangalan, baka makita namin sa San Agustin Kanaaman. Maganda makapal yung ano, laman ano. Ayan o. Shout out Roberto Ablang, Marilu Roslin, Nicolas Nalatan. Ayan. DJ TV official. Naga parang kami idol, DJ TV, naga. Malayo sa Ateneo. Lucia Bitoni, shout out. Kuha na ng barbecue. Malayo sa. Yan.
Gisa Bicolana, shout out. Yan. Dang Carlos Ruiz, shout out. Ayan po. Live tayo sa Naga City kung saan ay bibilang pasalubong. Barbecue po yun. Nasaan na kayong bata na yun? Gumanon eh, no? Baka di man taga rin yun sa ano? No? Hanggang dito ang bango. Wow. Belated happy birthday sa akin mo. Salamat yung sabi ko lang naman ay Elena Iris Villarin Sumaya. Hanggang dito ang bango. Saan lugar po kayo? Ano? Ma'am Elena Iris. Yung sabi ko lang na may galap shoutout bunso, sabi ni Candy Lapay Vlogs. Ate Joy Vlogs, hello Kalampitos. Hi po, Ate Joy Vlogs. Maya maya po tayo ibabiyahin na. Desiree Timogs, salamat, shoutout. Wala lasa to, wala. Taga-Kalabanga ako. Yeah, si Ate Joy Vlog, taga-Kalabanga pala to. Tay Rizal po. Abot talaga po dyan. Ang bango. Hello, May 72. Shout out, May. Okay na ni apat ni sir. Balot na lang po. Ayan o. Kain na po, kain. Wow, sarap. Bili kayo po dito sa amin. Mura lang po, 30 pesos, juicy. Sa Tinambak po ako, sa Tinambak. Mauwi ka pa doon, sir? Malayo Nagkato kaya sir. sa anong sasakyan? Kala ko kung ano. Sige po, salamat. Sige. Yan, papunta na po tayo. Yan na. Naulan-ulan pa po. Ting Kabisote official, shout out. Mahalon daw, 30. Mura na yun. Silipin natin yung bata dito pumasok eh. Tingnan natin. Di nagkanan dito, nagkanan. Kumanan yung bata. Gisa big kakan ka na, sabi ni Robert Cablang. Alay narating mo, Manoy, ingat. Salamat po, Dang Carlos Ruiz. Salamat din po sa pagtanggap dyan, Ting Kabisote. Ako po taga-Pili. Ingat sa pag-uwi. Lydia Basay, good evening po. Wala na yung bata. Wala na yung bata, mga kaling. Madilim pala tina. Tara na po. Yan, pabalik na tayo ng Tinambak. Umuulan na naman. Maaraw, umuulan. Yan. Yan, babiyahe na po tayo. Solo biyahe. Let's go. Salamat po Elena Iris Villan Marilo Roslin. Salamat po. Madami kamag-anak sa Tinambak, mga brioso. Ang apelyido. Shoutout po sa mga brioso sa Tinambak. Yan. Rom Ribuya TV, shoutout. Salamat po, salamat. Ingat ka ng Pitos Karen Altares. Yan, maraming salamat. Yan, balik biyahe na tayo. Nag-aambon-ambon na po, mga kalingap. Ito po hanggang pag nag-off na po to, ibig sabihin wala na tayong signal. Bukid na po yung ating dadaanan.
Ay mga kalinga. Malayo po ang tinambak sa Iriga. Malayo po ang tinambak. Kasi partido na po. Ang Iriga po is Rinconada.
Simple. Virgil Lacson. Shout out. Lydia Pasay, shout out.
ayusin muna natin. Madilim ang paligid. Ay. Ating gabing walang hanggan. Kulay na mundo. Let's go. Alright. Ay. Kaibigan, silang naman. Kailangan di malalayo sa iyo ang tunay na mundo. Maraming sa atin nabubuhay ng tulad mo. Yan, nahulog ang ating cellphone. Ingat sa pag-drive. Salamat po, bro. Pupunta kang dait. Ingat sa biyaya. Hindi pa po papuntang dait. Nalaglag yung cellphone. Nalaglag yung cellphone. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating adikain. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel Kalampitos TV, at sa lahat ng ating mga Kalinga partners, Unicap yan. Shoutout sa ating mga taga-subaybay na masugid na mga supporters, subscribers, ayan, ating sponsors, yan si Tita Cora, Tito Clem, yan si Ma'am S, yan. Shoutout sa inyo lahat. The Prospect, ingat po, salamat. Ayan, nag-stop over muna tayo dito. Ayan, kasi nalaglag yung cellphone. Buti hindi sa labas nalaglag. Ayan, maraming pong salamat mga kalingap. Ayan, shout out sa mga Uragon team. Maraming salamat sa pag prayer meeting kanina. Salamat po, and God bless po. Bye bye, hanggang sa muli. Paalam.